Yan ang costume niya. Dadaan kami dito sa Donut King. Kuya. Hello, lalayas kami. Pupunta kami ata sa IKEA. Mag trick or treat ang mga bata. Nag-try lang akong mag-vlogs baka sakali. Wala na akong ini-edit. Ayan ang mga ibon namin. No? Ang kukulit. Ang kukulit niyan. Yan. Bagong bili yan ng anak ko. Kulungan. Kaya bago ang kanilang apartment. Ayan, kawawa naman ang Angel. Kalbo na. Pangitin si Ayan ang itsura niya, ang pangit kasi naligo. Naligo yan. Oh. Kaya yan, oh. Kala mo nagkasakit. Pangit mo, Bo. Hindi ka nanuklay. Ayan ang costume ng mga bata. Mga bata lang. Last year, nung mag-trick or treat, plano namin sana ngayong year, paghahandaan namin, magko-costume din sana kami. Kaso biglang nag-pandemic, ayan, nawalan kami ng gana. Kasi ako naman, yung mga social distancing, although hindi naman dito stricto, pero natatakot pa din kami. Kaya yan, yung mga bata na lang. Kaya kami, wala kami. Dati dito nga sa compound namin may trick or treat din. Ngayon walang pasabi kaya siguro hindi tuloy. Ayan o, yan ang makulit na yan. Oh. Ayan ang costume ni Bunso. Oh. Tapos ayan naman yung panganay. is in the kitchen area. Let's go Yan daw, find it. yan ang hanap. Found it. Yeah. Dito na kami sa IKEA, sa loob ng IKEA. Dito sila mag ano ba yung buhok? Dito sila mag trick or treat. Yan ang gusto ko dito. May mga showcase na kasi. Ay, ang sarap bumili. Ang sarap mamili. Yan, ang ganyan ang gusto ko sa Pinas. Tsaka may bisita. Yan, mga sofa bed. Ay, tama. Ay, iyo. Magayon. Tapos, stall lang, no? Ganyan nga, yun ang gawin. Yan, oh, sadit lang. Maliit lang to. Gayon. Lang garulan. Uy nga ni sadit-sadit lang. Yan, kusina. Dapat talaga ano. May mga mabibili lang ng ganito sa Pinas. Talagang handle na. Oh. Shake this out. Go with the Mr. Bot. Paminta. 200. 6, 12, 18. 200. Ang sa peso, 200. Tapos ini. Oil. Diyan, oh. You want a frog? Wow. What will you say? What will you say? What will you say? You're so welcome. Have a great day. Oh, sorry. No worries. Here you go. What's the number 4? Put it in your bag. Ay, cute naman.
Put in your bag. Yeah. Okay, oh. Mm. Good me. Oh. Paula. Gaya, may dim. Oh, wow. Speaker na ni. Wow. Gayon man. Doon naman kami sa baba. Iron Man, come here. Say hi. Smell of the candle. Oh, Arab ka ni an. Ayan, tapos na mag trick or treat. Ngayon pupunta na kami sa playground para naman maglaro sila. Yan ang costume niya. Dadaan kami dito sa Donut King. Yeah. Kuya! Trick or treat. Tinipid ka to. Andun na yung apo ko, si Bunso. Ayun na. Oh. Ayun. Oh, Show it to Lala. Show it to Lala. oh, Unboxing. unboxing. Show it to Lala. Ay, ito nababali. Ayan ang mga candies niyang nakuha. Ayan. Saan na? I like that. I like that. But it's just a bird is going to eat my food. No. Behind you. Look, behind you. Behind you. Yeah, look. It's a magpie. Ah. Iba ang kulay sa labas, kulay yellowish na reddish. Hindi lang na-justify ditong camera ko. Baka mag-hail. Kasi, oh, nag-hail nga. Ayan, oh. May mga maliliit-liit na yellow na hindi ko kasi mabuksan dito eh. Ay, buti na lang, tumigil na. Hindi natuloy yung hail. Kasi yung car ng manugang ko, nasa labas. Ah, may rainbow na. Good. Nag-i-edit ako nitong... Ayan, ini-edit ko siya. Tinutulungan ko kasi nagkakahilig ang anak niya. Ito, nagkakahilig yan mag-vlog. Sana masuportahan. Where are we going? Costco first. And then? Carnival. Yes! Where are we going, Carrie? Carnival.
Yeah, we're here now in the carnival na gusto ng mga bata. Kahapon galing na kami dito kaso hindi nakapag-carnival ang mga bata kasi close kasi umuulan, may thunderstorm. Nag-lunch kami sa Costco ngayon. Punta kami rito para makapaglaro dyan mga bata sa carnival. Ayan ang budget nila. I'll buy you the ticket. Give me the money. I'll buy you the ticket. You might lose it, Carrie. Yeah. What is that, Carrie? Oh, let's fight. Let's go around first. That one starting with anything Wait. Let's not first. Alright. Well, take your time, guys. Come up, mate. You pop them. We'll see what numbers we get. Away, go again. Away. Okay, so we'll see what numbers they are. Okay, so at the moment we've got 4. Are you sure? Up to you. You know this? Okay. No judgment. Yeah. Alright. There we go. Boys come like What do you uniforms. say? What do you say? Thank you, mate. Have a great day, guys. Thank